Welcome to The Source, where we combine the headlines with in-depth conversations with the newsmakers themselves. I'm Pinky Webb. Today on the program, Malacañang and senators say leave community pantries alone amid red tagging claims from the government's anti-communist task force. War is not the only option. Senators urge President Rodrigo Duterte to reject this mindset in addressing the West Philippine Sea. And later, the Philippine Red Cross constructing field hospitals and isolation facilities amid COVID-19 surge. Senator Richard Gordon joins us live. Despite the backlash, the government's anti-communist task force says it is checking the background of community pantry organizers for possible links to communist groups. Senators slammed the move, saying that community pantries address Filipinos' needs and fill the gaps of government. And later, is war our only option in addressing the West Philippine Sea issue? Let's go straight to the source of the story. We have Senator Richard Dick Gordon. Senator Gordon, welcome to the source, and maraming salamat po sa inyong oras. Good morning. Good morning. I'm very happy to be here with you. It's good to see you again, Senator. You're looking well. Let's start with the community pantries. First, I wanted to find out from you, because of this initiative of Ana Patricia Noon, community pantries are now visible in many parts of the country. How do you view these community pantries? Helping our people is natural to us. And there is plenty of other things we can focus on. So General Parlade and company should stop bothering all these people. Let the people help one another. Maganda yan, nakakapagpalakas ng loob at nakikita ang magandang loob ng Pilipino. Kaya huwag natin lagyan ng politika yan or red tagging. Napakapangit nga. And I think that General Parlade should go back to the military instead of concentrating on harassing our people with red tagging accusations. Wow, those are pretty strong words, Senator Gordon. Ang dami ko pa sana gustong tanungin about that, because I was gonna go to what did you feel when you actually found out regarding reports that policemen were allegedly profiling? General Parlade does not want to call that profiling. Asking these community pantry organizers their names and their organizations or the organizations that they belong to. Meron ho ba silang karapatan? Is that within their rights to do that? No, they have no right to do that. The people doing their business in peace, they're not violating any law. They can sell there. So many people sell on the sidewalks, especially during the heyday of no pandemic. Why should they bother with this? Dapat mag-focus sila. Kahapon may binalil na naman ng riding in tandem. 3 tao ata namatay kahapon pero wala naman nahuhuli. They should focus on all the robberies being perpetrated. Bakit sila nagpo-focus dito sa mga taong tumutulong sa kapwa at nagpapakita ng magandang bayanihan sa ating bayan? I think it's imbecilic. I think it's stupid and shameful. Sabi po ni General Parlade, Senator Gordon, we're just checking, and I quote now, we're just checking kung sino itong mga nag-organize nito to make sure na walang ibang agenda. Well, you know, anybody can have an agenda. They don't have to sell anything para magkaroon ng agenda. But they should use their intelligence funds wisely. Hanggang ngayon, di natatapos yung Abu Sayyaf. They have 9 billion pesos, I believe, in intelligence funds. Para hulihin ang mga nagtitinda na tumutulong sa tao. Mabayaan mo sila magtinda. Ina-encourage ko ang mga tao, yung makakatulong. Magbigay kayo ng tulong sa kapwa ninyo. Ginagawa namin araw-araw sa Red Cross yan. As I speak right now, nagbibigay kami ng 1 box, 1 week load of food doon sa mga nanay o mga tatay ng mga single parent. Nagbibigay kami 3 weeks ago ng mga wheelchair at ng mga computer sa mga bata na hindi makapag-aral dahil wala silang computer. Yung kanilang cellphone na intelligent. You know, there are so many things. Right now, we're giving money in Albay. We're giving 35,000 pesos to about maybe 200 families, and at the same time, 17,000 to another 290 families. Total of 6 million ang binibigyan doon para makabangon sila, mapagawa yung bahay. Bakit natin pagtutuusan ng pansin itong mga tao, ng mga mamamayan na gusto lang tumulong? Ano ngayon kung may agenda sila? Bakit? Tutumba ba ang gobyerno dahil nagtitinda sila?
O siyempre ginagawa nila dahil napapaya ang gobyerno dahil kulang ang ginagawa. Ang pula lang dyan, sabi nga ni Senator Recto, yung kamatis. At ang pula lang dyan, yung hasang ni General Pardale na nagagalit siya sa mga taong gustong tumulong sa kapwa. That's what I wanted to go to next, no, Senator. Sinasabi po kasi, gusto nila tingnan kung may agenda, but I know you answered that. I just want to go a step further. Sabihin po natin may agenda, just for the sake of argument, ano po. At they're enticing the people, they're criticizing the Duterte administration, they're criticizing the government's response on COVID-19. Let's just say that merong community pantry, pero kasabay po noon, nag-distribute sila ng pamphlet na hinihingi what they want from government, mass testing, etc. And let's say it goes as far as sabihin na patalsikin si Pangulong Duterte. Yun ho ba mali yun? That goes into freedom of expression, freedom of the people to express themselves, the right to get redress from grievance. Kung nabibigay sila ng pamphlet, magbigay na ng gobyerno ng pamphlet na hindi dapat patalsikin. Pero hindi mo dapat investigahin. Can you imagine? It leaves a very, very chilling effect upon anybody na pag-criticize mo, ikaw ay talagang pupuntahan ka na at ikaw sosondahin ka, titignan kung anong klaseng ginagawa mo. Mali yan. It's in the Constitution. Alam nyo, even in the Declaration of Independence ni Thomas Jefferson nakalagay dyan, kung palpak ang gobyerno, it becomes tyrannical. The people even have a right na itumba yung gobyerno. Ito hindi naman tinutumba ang gobyerno. Nagpapaliwanag sila, nagbibigay sila, may kakulungan naman talaga ang gobyerno, meron rin naman tamang ginagawa ang gobyerno, so yung gobyerno dapat magpakita ng tamang ginagawa. Hindi naman tayo kailangan it is a competition of free ideas in a free society that makes us a strong country. Huwag kayong matakot dyan sa mga taong yan. Masama kung may baril sila, namamaril sila, katulad sa Amerika, ang gulo-gulo nila doon. Dito nagtitinda, nakakatulong. Di gawin nyo rin, tulungan nyo yung mga tao. Tumulong kayo, magbigay kayo ng dugo, magbigay kayo ng tulong sa mga nahihirapan. Ang hirap sa atin, tutulong lang tayo. Pag namatay ng tao, makikiramay tayo. Pag may sakit ang tao, doon tayo tumulong. Pag nagugutom ang tao, dapat tayo tumulong. Naandyan yan sa ating pinag-aralan sa mga Catholic schools at sa iba, yung corporal works of mercy, to feed the hungry, to give drink to the thirsty, to clothe the naked, to visit the sick, to go and bury the dead, and to visit those who are in prison. Kasama yan sa reliyon, kasama yan sa ugali ng Pilipino. Huwag kayo matakot dyan, nakakahiya naman kayo. Ang laki-laki ng pera nyo for intelligence fund, dyan nyo gagasusin. Gamitin yung mga police to prevent crime. Put a bite out of crime. Hindi yung mga taong gustong tumulong lamang, ipapagalitan nyo. Ano ngayon kung mga komunista yan? Hindi na bawal ang Communist Party of the Philippines kayo. Wala na yan. It is a time of freedom of expression. At kung natatakot kayo, insecure kayo. Senator, pinag-uusapan niyo po yung budget. Even before, alam ko po there were already questions. There were some senators who wanted to somehow move or realign the budget of the NTF-LCAC. But because of what happened, there were two senators so far that I know, Senator Win Gatchalian and Senator Joel Villanueva. Si Senator Joel Villanueva, I'll just read his tweet. Ang sabi po niya, oh my, we should move to defund NTF-LCAC in the next budget. Sayang lang ang pera ng taong bayan. Reallocate the current 19 billion. It's 19 billion budget for ayuda. Mas kailangan ito ng taong bayan kaysa sa mga ganitong kalokohan. Do you support that? I agree with that. Because there's nothing to be gained by running after people who are just helping people. Even if they have an agenda, they're still helping people. Kung lahat ng gagawin natin, sabihin natin, namumulitika lang yan. Naghahanap lang ng katulong sa Communist Party yan. O lahat yan mga komunista, o lahat yan ay mga pawang mga masasamang tao. Hindi Nagbibigay naman sila ng tulong. Bakit hindi nga habulin? Ang sinasabi ko, it's a waste of our human resources, especially our policemen. Napapasama ang itsura ng pulis na sila yung mga bully, para silang China na nangangaya na maliliit, nagtutulak na maliliit, at hindi dapat siya na talagang nililista pa nila yung mga pangalan. That is a violation of privacy. That is a violation of our freedom of expression and our freedom to provide the livelihood for our families. You talked about China. I want to move on to the next topic, the West Philippine Sea. Also, sir, let's start with this. Your reaction doon sa sinabi ni Pangulo that we cannot go to war. Ang sabi po niya, as long as our fishermen, the Philippine Coast Guard, and the Navy can
can get in and out of the West Philippine Sea, he is accepting that current setup. Yun ho ba acceptable para sa inyo? No, we have to assert ourselves. It is the president. And I'm sorry, Mr. President, I don't agree with you 100,000% here because you are supposed to protect the country. You're supposed to promote the independence and sovereignty of the country. And nanalo tayo dyan, although walang sinasabing implementation yan, it's still an assertion by the Filipino that the exclusive economic part of our country should be protected. And when you allow China na magkakaroon ng 200 barko dyan na nambubuli, hinahabol yung mga media, hinahabol yung mga fishermen, they should be told. Tama yung ginawa. Ano ko pa sinasabi? Ipatawag yung ambassador at magpaliwanag. Ang susunod dyan, ipabalikin ang ating ambassador galing sa China. Pangatlo, makipagtuos tayo sa Japan, sa India, sa New Zealand, sa Australia, sa Amerika, sa Taiwan. Lahat ng mga taong tutulong sa atin, magtulong-tulong. Akala ng China sila yan. Pang-apat, sulatan ng mga marunong mag-Chinese. Yung mga apo ko marunong mag-Chinese, sulatan nila yung mga Chinese people na hindi nila alam sapagkat English palagi ang dumarating sa kanila. Hindi marunong mag-English sa mga yan. Dapat sulatan ng Chinese at sabihin yung ginagawa ng kanilang gobyerno ay mali at hindi talaga makatulay sa pag-uugaling Chinese. At ito ay dapat malaman nila para magprotesta sila sa gobyerno na gamitin yung kanilang lakas para sa kabutihan at hindi para mangaya at magbuli ng mga maliliit na bansa. Kaya pati Vietnam, lumalaban sa kanila. Indonesia, lumalaban sa kanila. Maraming nagagalit sa China. Nagbakbakan na sila ng India. Noong araw, sa boundary, muntik na naman sila magbakbakan recently. Nagbakbakan na rin sila ng Russia about the 1950s. Aba, hindi ganyan ang sinasabi. At ang sabi ni Mao Zedong ni Deng Xiaoping, pag ang China lumaki at ito ay nagsimulang mangaya, dapat itumba ang China. Words to that effect ng mga tao. Kaya dapat yun ang gawin natin. But now that the president has spoken, because the president spoke about this a few days ago, what is the implication of this, Senator? That is a cop-out. That is like Chamberlain saying we will have peace in our time. The country has constitutional provisions that says the defense of the state is the prime duty of government. If there is war, well, wala tayong magagawa. Kung susugurin tayo, tatahimik na lang tayo, we will just kill over and die. Mapayagan na lang natin, tapak-tapakan tayo. Kaya nga, alam mo, pinagawa ko yung Lapu-Lapu Monument na nakalagay doon na binigay ng Koreano out of respect sa ating mga Filipino soldiers who died in Korea, who fought in Korea. At ang pangalan noon is the Sentinel of Freedom. At nakalagay doon na si Lapu-Lapu hindi mamamatay tao, pinagtanggol niya yung sa kanyang kalooban ay bayan niya. Kaya nandun sa national anthem, sa manlulupig, di ka pasisiil. At si Rizal ang mamatay ng dahil sa'yo. So we warn China, we are not going to be a pushover. Sure, you can beat us, but we can be a Finland na lumaban sa kanila sa Soviet Union at nagpakita ng 3 buwan, tinatalo nila yung Soviet Union. Hindi lang makatulong naman ang ibang bansa dahil ang alignment ng araw ay lumalaban yung iba sa Russia, ayaw nilang tumulong, at yung iba sumali ang Finland sa Germany dahil gusto na silang patulong, wala silang mahawakan tulong, kaya humawak sila sa patalim. Tayo, marami tayong mga makakasamang tutulong sa atin at nakita na natin pinadala yung USS Teddy Roosevelt, the aircraft carrier, yung isang helicopter carrier at isang flotilla. Dapat sumabay ang ating mga barko dyan para pakita natin na nagsasama-sama tayo sa ating mga aliado at tingnan nyo, aatras yan. Ilang beses na sila nangaya sa China. Nung bata tayo, tinira nila yung Kiboy Matsu. Nung dumating ang 7th fleet, umatras sila. Pangalawa, nagpapalipad sila ng mga missiles over Taiwan. Dumating na naman yung aircraft carrier ng Amerika. I believe it was the USS Independence. Tumigil sila. Binabangga yung Japan ng mga barko nila. Binabangga yung mga bangkaan natin. Bangkaan nilang sasagasaan pa. Dapat sabi ng Amerika malinaw, tutulong sila sa Pilipinas pagkat tayo inatake ng China. We still need to talk about a number of issues, the isolation facilities, the emergency field hospital set up by the Philippine Red Cross, and very important, of course, also testing. We need to take a very short break. Senator Richard Gordon will be right back. You're watching The Source on CNN Philippines. Our guest today, Senator Richard Dick Gordon. Senator, let's talk about testing, something that I wish you could explain to us very simply. Yesterday, when we look at the daily tests,
Yesterday, it was at 37,000. The day before, it was about 27,000, more or less. Health experts have said time and time again, we need to test about 90,000 individuals. And I know that the Philippine Red Cross obviously plays a major role in this. Ang una ko pong tanong dito, Sir, bakit ho ba hindi tumataas ang ating testing? Well, unang-una, dapat bayaran ng gobyerno ang testing ng lahat ng mamamayan. Dahil tungkulin nila yan. Sapagkat pagka ginawa nila yan, marami magpapatest sa tao at yan ay masasawatan natin ang kumakalat na pandemya. Pangalawa, pagka tayo ay kumuha, yung ginagawa namin sa isolation, kukunin natin yung mga asymptomatic na nag-i-spread na may na positive sila pero hindi nagpapakita ng mga signs na sila ay positive. Kunin natin yan, ilagay natin sa isolation, ginagawa natin yan sa Ateneo, UP, Lasal, sa Adamson at marami pang ibang eskwela ngayon para mahiwalay. At habang naandun sila, dapat tungkulin ng national government, local government, pati Red Cross, bigyan ng pagkain yung mga maiwanan para hindi sila lalabas. Ginagawa yan sa ibang bansa para hindi kakalat. Bakit hindi nagpapatest? Dahil ang takot nila, pag sila ay naging positive, hindi na sila makakapagtrabaho. Ako, I'm in favor. Ito, malinaw ako. Magalit tayo magagalit. I'm in favor. Ako si Pinky Web, nakakapasok sa Channel 5, o nakakapasok ako sa Red Cross, dapat napasok tayo nakamask. Dapat meron tayong, naguhugas tayo palagi ng kamay, may sabon tayong baon. At dapat hindi tayo nakakahalubilo sa lahat. At dapat sasakay tayo sa mga bus na maluluwag. At hindi tayo makikipagkumpulan. Hindi tayo kakain ng sabay-sabay. Kung gagawin natin yan, matatalo natin yung pandemya. Ang problema natin, hindi natin sunod-sunod dyan. Dapat magbibigay ng libreng mask ang mga tao. At kung may makita hindi nagsusuot ng mask, dapat fine ng walang patawad. Ipa-fine yan. At dapat ganun susunod lahat. Pag ginawa mo yan, I think, marami tayong mababawas sa mga nagkakasakit. Ang importante sa atin ay we have to protect ourselves, our families, and our community. Kung di natin gagawin yan, ang mangyayari, wala. Kailangan magpa-test tayo tuwi-tuwi na. Sa Amerika, sa eskwela nila, tinetest yung University of Illinois, wala silang makita positive sapagkat binabayaran ng eskwela yung pag-testing. And then you have to trace. Pag nahuli mo yung tao, dapat hanapin mo kung saan niya nakakuha. Kami sa Red Cross, pag kami nagkasakit, talagang sinisiyasat namin. Silasara muna yung lugar hanggang malaman namin kung paano nakuha yan. And finally, you have to treat. Ina-isolate namin sila sa isolation centers. Pinapadala natin sila sa treatment area. At palagi ko, may kulang ang gobyerno. Dapat, halimbawa, may mga ospital na pawang pang-COVID lamang. Huwag nang gumamot ng iba. Yung mga pambuntis, yung mga operasyon na iba, dapat ilagay sa isang ospital. Halimbawa, kung ang Makati Medical Center, pang mga tao lamang na may sakit na hindi COVID, doon na sila. Kung ang PGH, pang-COVID lang, para hindi nahihilo ang tao, para malaman kagad kung saan pupunta. So, well, sa amin po, Senator, sa CNN Philippines, that's one. Nabibigyan naman ho talaga kami ng mga masks, no, every day. And then may mga PPE and we really limit the number of people in the office. Dahil nga, those are our safety protocols in the studio. And apart from that, talagang hindi talaga pwedeng kumain ng sabay-sabay. Those are the protocols that we all need to follow, as you mentioned. But it's still a question, bakit po hindi tayo umaabot sa 90,000 tests a day? Kasi it starts with that, hindi ho ba? We need to test as many people as possible. Tanggalin na po natin yung tinatawag nating mass testing na iniisip bawat individual. Mass testing is really testing first generation exposure, second generation, and third generation. I mean, why are we not reaching 90,000 kahit na meron na po tayong saliva test na inumpisahan ng Red Cross? Bato-bato sa langit, tamaan ay huwag magagalit. Una, tayo ba ay seryoso magpapatest? Kami napilitan mag-test, hindi namin trabaho yan. Napilitan kami mag-test dahil nakita namin nung sa umpisa pa lang, ang bagal-bagal ng RITM dahil wala silang automated. Nung nag-automate kami, nakita kami ng gobyerno, nilapitan kami kung pwede kami mag-test. Lahat ng OFW inassign sa amin. Lahat ng papasok dito, tinetest namin. Kung di kami nag-test, di lalong marami. Di ba, Pinky? Marami makakapasok sa ibang bansa. Pangalawa, dapat talaga, ang tao, bigyan ng pagkakataon makapag-test, hindi lang once a month, pwede twice a month, kung kakayanin yan. Gusto ba namin maningil? Ayaw namin maningil. Pero pwede natin bawasan yan. Kung mas marami at nakikipag-negotiate tayo sa dami, sabi mo, kung kaibigan mo talaga ang China, bawasan nyo
yung inyong sinisingil sa amin sa tinatawag natin mga reagent at mababawasan yan. Kaya nga ginawa namin yung saliva test. Wala naman tutok ng baril sa ulo namin, oy, bawasan nyo yung test nyo. Ginawa namin yung saliva test para mas mababa ang bayad ng tao. Binababa ko pa yun ng 1,800, dapat 2,000 yun kung maramihan. Kung lalong marami, ibababa ko pa yan para sa ganun, mas marami makapagpa-test. At kung hindi kaya, magparoon tayo ng ninong. Yung boss mo, bayaran mo na yung test mo, huwag ka na singilin dahil kailangan kanya makapagtrabaho, hindi ba? Yung ninong, payagan kang i-sponsoran. Dapat ganun, gumawa tayo ng paraan, hindi yung bahala na si Batman, kawawa naman ako, hindi ako makakapagpa-test, mamamatay ang asawa ko at mga anak ko hindi kakain. Dapat gagawin ng gobyerno, hindi dapat tulungan yung mga tao. Imbis na ayuda ng ayuda, na pera ng pera, ang nangyayari, nagiging palaasa ang tao. Bigyan mo ng pagkain ng tao ng 1 linggo, huwag mong papalabasin, at meron kang telepono na tatawagan nila kung meron pa silang ibang kailangan, at tutugunan yan. Sa Red Cross, meron kaming 1158. At meron tayo na tinatawag sa Red Cross na pagka kayo may problema sa ambulansya, papadala namin kayo ng ambulansya. Ibig sabihin, lahat ng tatalangin ng tao, kaya na sagutin ng gobyerno. Pero kung hindi kaya sagutin at nahihilo sa dami ng sinasabi ng gobyerno, ay talagang magkakaloko-loko at hindi maintindihan ng tao kung anong gagawin nila. You're right. And Test. Pero hindi magawa ng gobyerno yan dahil ang dami nagtetest. Mayroong rapid test. Ano ba yung rapid test? Accurate ba yan? Napatunayan, hindi accurate. Lalo na tanda mo nung una, mayroong rapid test, hindi pala accurate yun. Ngayon, meron na naman rapid test, yung antigens. Accurate yun kung positive. Pero pag nag-negative ka, kailangan magpa-test ka ulit dahil hindi accurate yun sa negative test. Opo. Ngayon, ang talagang gold standard ay PCR, yung ginagamit ng Red Cross, na pag-eye test, more or less about 85 to 90% sigurado ka. Hindi pa rin totally accurate. Pareho rin ng vaccine, hindi pa rin totally accurate. But at least you go doon sa mga magte-test na talagang accurate at huwag na kayong magtulak ng kung sino-sino pa na ang pakay magnegosyo, hindi para pagalingin yung tao. Yun ang nangyayari. Pinagbibigyan lahat para makapag-test sila, para kumita sila, pero nakalimutan yung talagang dapat tulungan ng mga mamamayang Pilipino na dapat mababa at kung maaari lang ilibre. Kung saan-saan pa dinadala ang pera. Yung 19 billion na sinasabi mo kanina, marami nang matetest yun araw-araw. Bakit pa kung saan dinadala ang pera? Senator, how much does PhilHealth owe now to this day the Philippine Red Cross? They owe us about 703 million pesos. At sabi, magbabayad ng konti. Pero yun lang, nag-test ngayong araw na ito, ay yung binayad nila, kapos na yan. Tumawag pa sa akin si Secretary Medjaldea. Sabi niya, babayaran na lang yung kalahati para sa ganun, makaluwag-luwag kami. Kailangan namin ng pera para makapagpagawa ng marami pang hospital. Alam mo ba, Pinky, nagpagawa kami ng hospital, tatabi ngayon ng lung center. Another 100 beds yun. Magpapagawa rin kami sa NKTI, another 100 beds, at saka sa Antipolo. Maglalagay ka ng kama, maglalagay ka ng kubrikana, maglalagay ka ng food truck yan para kakain ng tao. Babantayan yung mga tao ng mga volunteer natin na naka-PPE, may mga gastos tayo dyan. Saan namin kukunin niya kung di binabayaran ng gobyerno? Saan ba dinadala yung pera ng PhilHealth? Ang daming ospital, hindi rin binabayaran. So kailangan kumilos. Dapat magalit ang presidente kay Gian at sabihin magbayad ka sapagkat katulong natin ang Red Cross para makatulong. Kung ayaw nila kami tumulong, sila may kasalanan yan. Kami tumutulong lang. Buong mundo, believe sa Philippine Red Cross sa ginagawa namin. Pero kung pag-gobyerno natin, pinapahirapan ba tayo na hindi maayudahan, dapat bayaran para mas mabilis ang testing. But the problem with yung utang po ng PhilHealth sa Philippine Red Cross, apart pa doon sa sinasabi ng mga ospitals that they need the money that PhilHealth owes them because they need to operate. Apart from that, the Senator, ito pong problema ninyong yung utang nila sa inyo, parang di na po natapos. Hindi talaga matatapos dahil nagtetest. Do you know that last week, ang tinest ng Red Cross ay 41% ng buong Pilipinas. 41%. Can you imagine that? With 11,270,000 tests a day, representing PRC, let's say on April 19, and the country total is 27,000, we tested 41% of all tests last Monday. The output of PRC labs are constant, 11 to 12,000. Isang beses, dumabot pa kami ng 18,000 per day.
The country output fluctuates between 27,000 to 47,000. Kaya ginagawa namin ngayon, pinapalabas namin yung mga tao, sinasabi namin doon sa mga probinsya para hindi na umabot dyan, magpa-saliva test sila. At pati doon sa ating, dito sa Maynila, dapat lahat tumutulong. Hindi yung kanya-kanya na pasikatan, meron kaming ganyan test, pero accurate ba? Kung meron ka ng tinatawag na rapid test, the hard way is always the best way. Dapat tingnan natin na tama yung test. Sapagkat kumalian, you're wasting the money and the time of the people. Okay, I want to go to the emergency field hospitals, Senator. I know that there are 9 emergency field hospitals, if I'm not mistaken, at the Lung Center, and this is already operational. Did you say that the bed capacity of this is 100 beds, and who do they serve? That's nothing. That's a pinprick. The 18 tents there will supply 100 additional beds. Na ang gagawin nila, yung talagang severe na severe doon sa loob ng ospital, yung moderate, pwede doon sa Red Cross. At matadagdagan pa natin ng additional tents yan kung kakailanganin. Ang kulang natin, doctors and nurses. Kahit na magdagdag ka ng kama, kung kulang ang doctors and nurse, at marinig mo, marami nag-resign na nurse sa isang malaking hospital, 2 malaking hospital, nawalan pa ng medtech yung iba. So nakikita mo talagang under siege ang ating health system. So maglalagay kami ng beds. Ang gusto ko nga, magkaroon tayo ng tinatawag na medic volunteers. Di ba pagkagyara may medic tinatawag. Kung hindi doktor yun, hindi nurse yun. Yun ay alam niya magbenda, alam niya magbigay ng morphine. Pero kung magte-train tayo ng 1 to 2 weeks sa mga tao na kahit na dentista sila, vetmed sila, o meron silang college degree or high school graduate na matalino sila, you can test them at nakakatulong sila na mag-monitor ng mga may sakit, na may PPE sila. Meron silang ginagawa yan pagka-gera. 18 years old, pwede kang tawagin sa gera. Dito, hindi kita ko conscript, hindi ka namin pupwersahin. Pero kung mag-volunteer ka, dapat bigyan ka ng suporta ng gobyerno na ikaw bigyan ng libreng bakuna kaagad at para ikaw ay makatulong kaagad doon sa maraming kama na ilalagay natin. Ang dami nating ilalagay na tent, kaya yan. Ibang mga local government, may mga tent sila, pinupuri ko sila, pero kumpleto ba sila sa nagbabantay? Kailangan mababantayan yan. Kailangan alam natin na, may hinaan lang hininga nito. Dapat meron silang... Kaya yung sa isolation center natin, Pinky, pagpasok nila, meron kaming binibigay na isang kahon na naandun na yung tinatawag natin, in-check ng pulse, yung pulse mo, yung pulse meter, no? Ayan, may pulse meter yan. Ayan, may pulse meter na kasama yan. Meron kasamang thermometer. May dalawang toilet paper. Meron silang... mask, meron silang sariling tubig, meron silang sariling toothpaste, meron silang sariling sabon, 2 sabon, at pag naubos, papalitan. Meron silang shampoo, meron silang paracetamol, meron silang mga gamot. Kompleto yan. At pagka doon sa loob, meron na silang kanya-kanyang tubig, may hugasan. Gumawa pa kami ng banyo at nagpapasalamat ako for the first time. Magsama-sama ang Ateneo, ang UP, ang Lasal, kaya sumama na ang marami because that shows kung magsama-sama ang tao, magkakatulong tayo lahat, matatalo natin ito. We are not going to lose this fight because we're lazy. We're going to win this fight if everybody helps out. Hindi yung panay, kantsaw lang ng kantsaw, tira lang ng tira. We have to fix the problem, look for solutions instead of just fixing the blame. Masalamat ako kay Brother Babiang ng Ateneo. Naku, puli-puli ko yan. Puli-puli ko si Brother Luisro ng Lasal. Walang hindi. Si Brother Armin. Si Attorney Danny Concepcion ng UP at si Father Marcelo manintimtiman ng President Adamson, si Mayor Binay doon sa Makati Science High School at marami pa. Sila Mayor Dacula gusto magtayo. Si Mayor Inares doon sa Antipolo, umpisahan na namin, nagbigay ng building. That means, kung pagaling na, halimbawa sa veterans, napuntahan ko yan, sabi marami na sila, yung mga nurse sila. Kung pagaling na yung nurse doon, pwede nang ilagay dyan sa mga isolation ward at pwedeng hindi na sila magkasakit, alagaan na doon. Yung kamang mababakante, makakapasok yung hirap na hirap. Alam mo ba, Pinky, last week talagang hirap na hirap kami. Naghahanap kami ng hospital all over the country for those who cannot enter the hospital. Nasa ambulansya isang babae, about 19 hours kasama niya yung tatay niya hanggang maipasok namin siya sa hospital. Kung hindi siya tumawag sa amin, hindi siya ma-test sa swab, sinisingil siya ng 10,000, nilibre namin sa Red Cross yan at dinala namin sa isang hospital. Pero unfortunately, after 4 days, siguro sa tagal,
namatay rin yung tatay niya dahil yun ay nagkaroon ng ay high blood na nagkaroon ng brain dysfunction. Nakakaawa ang tao natin. Kung minsan nakaparado na lang sila sa labas ng emergency room at hindi alam kung saan pupunta. Kaya kailangan magdagdag tayo ng hospital beds, magdagdag tayo ng volunteers para matulungan natin ang tao. Senator, naubos na po oras sa atin, and I know that it's the anniversary, isn't it, of the Philippine Red Cross, 74 years, if I'm not mistaken. Good luck, sir, and thank you so much for your time, Senator Richard Gordon. And thank you for joining us here on The Source. Work and work. Yun talaga. 25 is Henry Donante. It's a time for work and time to recognize our volunteers, some of whom have died. Dalawa na yung namatay sa amin. We have about 350 who have gotten sick. Pero anyway, thanks to you, nalalaman ng tao yung dapat na mga suggestions, sana magtulong-tulong ang ating bayan. Hindi tayo mananalo kung tayo ay talagang kanya-kanyang biyahe. Maraming salamat sa iyo, Pinky. Take care. God bless you. Take care, Senator Richard Gordon, to you and your family. And thank you for joining us here on The Source. I'm Pinky Webb. You're watching CNN Philippines.